What is up guys? Good morning. Andito tayo ngayon sa Dumaguete. Bumili lang kami ng tiles, mga gamit namin. So anyways, may food review na naman tayo. Pupunta tayo sa isa sa well-known na paklayan sa Dumaguete, which is King's Eatery. Sobrang daming tao na guys. So, try natin. Na-try natin kung masarap ba talaga. So, ito na yun. Paklay. Let's go. Ay, kuhan guys ha. Mais. Okay. Ito guys, yung King's paklayan. Scrum. Parang sobrang sarap ito guys. Meron pa unlimited sili. Guys, ito na. Kakain na tayo guys. Bango. Here. Okay natin yan dyan. First taste. It's good. Oh shit. Sobrang sarap guys. Masarap siya. Sobrang sarap guys. Punta na kayo dito. Kain kayo dito guys. Hindi ko na i-explain masyado. Basta pumunta kayo dito. I-try nyo yung pagkain dito. Yung pagkain guys. Pinagpawisan ako. Ang bilis na sold out ng pagkain nila. Grabe. Pinagpawisan ako doon. So wala pa lang drinks doon guys. So kailangan sa kabilang store kami bumili ng drinks. So yeah, tubig. Grabe guys. So anyway, this is the end of the vlog. Sobrang sarap ng pagkain doon. Sobrang anghang, unli sili. Anyway, see you guys in the next food vlog.